lubhang karamdaman. Kaya ano man po yung i-invest natin ngayon, pagdating po ng panahon, maaani po natin sa langit. Yun lamang po ang may babahagi ko at marami pong kapatid ang nais magbahagi. Maraming salamat po. Bayong Aslag Tala Ning Munag, sa inyo po ang oras at maganda na po ang choir ng Tala Ning Munag. Tungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig, ang walang kaligtasan. Ang Ginoong Poins, Sibol Formula, masanting niya po, yung sentro Sibol Tagumpay-Nimbye, ang yako po yung tinalakad Kenny, yung ako pong kayabe, baka chuy, kay Layla, umeko na po. Ako po magsalita, kaya kayo, metong mong minuto, pasalamatan tayo po yung pong Ginoo, pasalamatan tayo po Sol Santiago, Tagumpay-Nimbye, mas maragulya pong sentro, kaniti, peka mababa pong project mga lagang 5
million pesos. Palakpakan tayo po. Sibol Tagumpay NMB. Lloyd Aquelo, anak de po itang may salita kayo ni Nandin. Ako po niya, tinalakad ko kayo bilang assistant PR. Uling maka-live streaming, yung kakatamong anibersaryo ngayon. And last but not least, Nandin ini, maputila po rin yung mineral water. Ngayon po na ano yung kuli. Ala naman pong linelay kayo ni Nandin, yan yung litrato ko. Uli ng misteryo na ng Banal na Espiritu, Apostol Santiago Bautista, sa isip, sa salita. At Ang choir ng Bayong Bethsaida. Una po sa lahat, ang pagbati po sa atin sa inyong ika-47 taon na anibersaryo. Hindi ko na po kailangan patagalin po ang aking pong pagsasalita, pagkikisa ng bundok ng pangako.
Maraming salamat po sa choir ng Bayong Bethsaida. At ngayon, amin na pong tinatawagan si Hermano Boy Bautista. Muli, amin na pong call on Hermano Shetea, my Lord. Bahianam, brothers and sisters. It is a blessing and it is joy to be with you here. My youthful brothers and sisters, I give you this. There is a tunnel and there is the. When I got in that car accident, I was promised many things. But the one thing that I understood was there is a Jesus Christ, and He is inside of successful and help our families in all these things. As our good sister told us in the message, I have many friends who are all given gifts through charity and donation to help me help other people. I was given a life to come back here, and I am to live in the Philippines the rest of my life. Readings and consultation, and I do this around the world on the internet, and I do it on the missions that I do. I do readings in centers just like this, every individual. Many of us have spent our life trying to connect to our spirit protector. We pray and we pray and we pray, but we can't seem to do it. We go to your journey and what you've been through. I can help you connect to your spirit protector. Anniversary. Thank you so much, Hermano. At ngayon, atin na pong tinatawagan ang choir na Ningdalan ng Biel.
Maraming salamat po sa choir ng Dalan Ningbe. At po tinatawagan po natin si Mano Rodrigo Angeles, mag-choir ng Bundok. Muli po, atin pong tinatawagan si Rodrigo Angeles, President of Tauling Hapunan. At ngayon po, binibigay po natin ang ating pong pasasalamat sa pupo ng Isabela. Alam marami taga Isabela dito. Kasama namin ang Karen Nimbiye sa Kabatuan. Meron din po ang mga kabataan ng San Mariano, Benito Suluben, Lian, may from ganun po ang aming Sibol Tagumpay Ningbe, lalo na po sa akin, saan si Mami Loida. Maraming salamat kay Mami Loida dahil po dito ako nagsimula, Sibol Tagumpay Ningbe. Muli po ang aming pagbati po ng 47th anniversary. Maraming salamat, Hermano. At ngayon po, ating pong tawagan ang choir ng Bundok ni Pangako upang magbigay ng isang awitin.
Maraming salamat po sa choir ng Bundok ng Pangako. At ngayon, amin na pong tinatawag Low. Lugodan po ang kabyasnan papunta king kaya katang Diyos. Muna't payabot kaya kayo ing maya pa oras muna king kaya katang Diyos. Kadwa kaya katang makatuwa po karang kalupa kong kayanakan. Kung pening be, nung nokarimisasan metong tamo mumunta geni, malapit marayuman. Bang sa biyaya ng Diyos kayo'y nangaligtas ayon sa pagkilala ng turuan ng Biblia. Maragol tapot pasalamat mi kabiblia king kaya katamong yatong kakarinan. Iti eya mo kabut babasan. Nune, daraptan tala rin pura makasulat bang kamtan tayong tunay kaligtasan. Anapin ni kaya katamong doktrinang ingalang kawang gawa alayang kaligtasan. Kaya tita mi kakabatad magkawang gawa tana po. Emo karang kalupa tamong espiritista nune karang kaya katamong kapwa kaluwal tamo kaya bisamban. Gampanan tayo pagkakatang katungkulan bilang espiritista. Magkawang gawa taong po at itinamo po dakal pong salamat. Maraming salamat, Hermano. At ngayon, amin na pong tinatawagan si Hermano John Paul Bufete na mula sa sentro Mulang Bayong Aslagmin at maganda na po ang choir ng Sentro Ciudad Resurrection. Pong Diyos sa mga magulang at kapatid, ano ang inyong mga ikinokonsidera na mabubuting nangyayari sa ating buhay? Sa mga bagay na lungkot, saya, pagbabayad utang sa aking maliit na naiintindihan natin ay siyang magiging sandigan, kanlungan at sandalan ng bawat isa sa atin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at sa bawat paggalaw at pagkilos natin sa mundong ito. Kung kaya nga sinasabi natin, mga kapatid, sinasabi ng mangingisda na, ako ay magaling na mangingisda. Anumang oras ay kaya kong makakuha at makapingwit ng mga isda sa dagat. Ngunit paano naman ay kung darating ang oras na malalakas na bagyo, ang malalakas na aral dito sa paaralan ng buhay, tayong mag-aaral, subok, anumang paghihirap, ang pagdadaanan ng bawat isa sa atin, ay kaya natin malampasan ito sapagkat lubos nga natin nauunawaan na ang mga bagay na ito ay isa lamang proseso ng pagbabayad utang upang ang bawat isa sa atin ay sumulong na sumulong at makamtan ang sinasabi sa ating paksa sa oras na ito na kaligtasan o kawagasan na sinasabi sa Espiritismo. Sapagkat kung pag-aaralan natin, mga kapatid, ang ating mga karunungan ay siyang magiging ating mga gawa na magiging karakter, at sa pamamagitan ng karakter na ito ay mapapatunayan o mahahanap natin ang sinasabi natin sa ating sarili na kung tayo ba ay maliligtas o ay para tayong mga ibon na walang pakpak, ibon na hindi nakakalipad kung walang gawa ang ating karunungan na nasa sa atin. At kaya nga sinasabi ng mga tao, ang mundong ito ay hindi lubos na ang mundong ito ay lubos na nahihirapan. Hindi dahil sa mga taong mangmang, kundi hindi dahil sa mga taong marurunong na pilit sinasari ang mga karunungan na nasa sa kanila. Hindi nila ibinabahagi sa mga kapwa nila tao. Isa pang bagay, mga kapatid, sapat nga ba na puro pag-ibig, dalawa at pangatlong beses ay bibigyan natin siya ng salapi. Ngunit sa ika-9 at ika-10 beses,
bibigyan pa ba natin siya, mga kapatid? Kung kaya nga ang karunungan at pag-ibig ay pareho nating kailangan ang mga bagay na ito upang makamtan natin ang sinasabi natin na kaligtasan o kawagasan sa espiritismo. Sapagkat sa aking munting naiintindihan, mga kapatid, ang tunay na relihiyon sa mundong ito ay hindi tumutukoy sa iba't ibang mga sekta o positiba na kinaaaniban ng iba't ibang tao, kung hindi bagkus ang karunungan at pag-ibig na may kasamang kawanggawa ay siyang tunay nating masasabi na tunay na relihiyon na makakapagbigay sa atin ng kaligtasan. At ito lamang po ang aking munting may babahagi, mga kapatid at magulang, ang sentro mula ng Bayong Aslagmain at ang pamunuan po ng Region 7 ay nakikiisa sa ika-47 pasasalamat ng Sentro Sibol Tagumpay Ningbiye. Muli po, magandang gabi at maraming salamat. Maraming salamat po, hermano. Inaanyahan po namin ng aming mga kapatid na nasa labas. Kung maaari po, pumasok po tayo dito sa lunduyan. Marami pa pong space. Ngayon po, binibigay na po natin ng kaorasan sa choir ng Syudad Resurrection upang magbigay ng isang awitin. Combined with Bourbon Ningbiye, Bayong Silang Abye, and Syudad Resurrection. Sila po yung iniintay. At ngayon po, upang magbigay ng mensahe, atin pong tinatawagan si Hermano Billy Cudya, ang president ng Balen Sodo. Pagkatapos po, maghanda na po si Hermana Cecil Carbungco upang magbigay po ng isang awitin. Muli tinatawagan po namin ang Kobye, combined with Bayong Silang Abye and Syudad Resurrection. Sa mga kapatid ng Sibol Tagumpay, kami po ay ang Balenex Sodo po ay nakikiisa sa ating pagdiriwang, sa ating nangaligtas ayon sa pagkilala ng turo ng Biblia. Mga kapatid, palad po nating mga espiritista, dahil sa pangako po ng Panginoong Yesus na maliban sa Bibliang tinuro sa atin ng mga unang manggagawa ng Diyos, dahil ang Biblia po, ito yung mga unang revelasyon ng mga manggagawa ng Diyos. Kaya nabanggit ko pong napakapalad nating mga espiritista dahil maliban po sa Biblia, ang batlaya po ay may iniwan po at mayroong binabahaging mga revelasyon na ayon po sa ating kapanahunan. Kung pag-uusapan po natin ng biyaya ng Ebanghelyo o ng Biblia, minsan po ito'y nagiging negatibo sa hindi nakakaunawa at alam po natin na dahil sa kakulangan ng pagkilala at pagbibigay ng interpretasyon sa tinatawag nating Biblia, mahigit na 600 relihiyon o sekta positiba ang narehistro sa ating gobyerno dahil sa iba't ibang pagbibigay ng interpretasyon sa Biblia.
At kung minsan ito rin po ang nagbibigay ng pagkabahagi ng maraming tao na naniniwala sa katuruan ng Diyos. Subalit tayo pong mga espiritista, mga kapatid, ipinangako po ng Panginoong Yesus para po tayo ang magsimula sa tunay at magbibigay ng tunay na layunin ng Diyos, ng Panginoong Yesus. Isinugo po niya sa atin ang banal na Espiritu para magbigay ng diwa at buhay sa nasusulat sa Biblia. Kung kaya't mga kapatid, sa panahon ngayon, ang banal na Espiritu, ito yung nagbibigay ng biyaya sa atin. Hindi lang po biyaya ang tinatanggap natin sa mahal na batlaya, kung hindi binibigyan din tayo ng mga kaloob para po tayo makapaglingkod sa Kanya. Nabanggit ko po ang tinatawag nating biyaya at kaloob. Meron pong pagkakaiba ang dalawang salitang ito. Ang biyaya po, ito po'y dala-dala natin mula po sa ating pagkasilang magmuli para po magawa natin ang ating mga layunin dahil ang mga kaloob na ito ay may kaakibat na responsibilidad. Kung napapansin po natin ang mga kaloob na ito, ang kalam na ito, ang biyayang ito, ang kaloob na ito po yung naging sandigan natin kung paano po tayo nakakatupad ating mga tungkulin. Hindi sapat ang oras na ito para ipakilala natin ang paksa dahil napakarami po nating magbabahagi nito, lalo ang bingito'y pating mga kabataan at ninanais po namin na ang mga kabataang ito ang lalong magpapatuloy po sa ating mithihin at adikahin. Bago po ako magwakas, gusto ko pong i-anunsyo sa inyo ang isang programa para sa ating mga magkakapatid, lalong-lalo na po sa mga kabataan. Meron po tayong nakahandang isang pag-aaral sa susunod na buwan, nag-aaral sa public speaking ng mga kapatid nating mananalumpati. Dahil tanggapin man natin o hindi, isa po sa problema ng ating samahan ay ang sobra po yung mga nagsasalita sa atin sa pulpito sa isang programa lamang. At tanggapin natin o hindi, tayo po minsan ay nahuhuli sa pagtayo sa palatindigan kung paano po tayo magbabahagi ng mga bagay na ito. Kung kaya't ang pagkakataong ito mga kapatid bilang Pangulo ng ating Chairman on Education, ang ginagawa po natin ay mga paghahandang pag-aaral. Nung nakaraan pong buwan ay nagkaroon tayo ng pag-aaral sa ating mga talaytayan. Subalit ang buwan ng Hunyo ay pag-aaral, lalong-lalo na po sa tumatayo sa palatindigan yung ating mananalumpati. Kung kaya't iniimbita po natin ang mga kabataang para po magsanay sa palatindigan at ito po ay gagawin sa June 2, 9, and 16 sa Sentro La Humildad sa unang araw at sa pangalawang araw ay sa Balen Exodo at yung huling araw po sa Sentro La Humildad. Kaya inaninyahan po namin ang mga kabataan na magmula sa kanilang pakayat. Hindi po tayo dapat mahuli para po tayo makaagapay sa mga ganitong pagtayo sa palatindigan ay pagsikapan po nating bigyan ng pansin ang mga programang ito. Muli mga kapatid, sa magitan po ng aming lunduyan, Balen Exodo, kami po ay nakikibahagi sa ating pasalamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Maraming salamat, Hermano. At ngayon, ating Olivet.
ngayon po, akin na pong ibinibigay ang kaorasan kay Hermana ako dadako sa ating tema. Gayon man po, iniimbitahan ko na lang po ang lahat ng kabataan ng Region 7A sa darating na meeting yung mga PPC President upang mag-isali. Ganyan man po, nakikiisa po ang buong kabataan na po ng Region 7A at PPC 1 at Sentro Bundok ng Olibet sa 47th anniversary ng Sibol Tagumpay-Aning Biye. Salamat po. Maraming salamat, Hermana. At ngayon, atin na pong tinatawagan ang choir ng Region 2 at maghanda po ang choir ng Mulaning Tabor combined with Berwoning Bie, Bayong Silang Bie, and Ciudad Resurrection.
Maraming salamat po sa choir ng Region 2. At ngayon, tinatawagan na po natin ang choir ng Mulaning Tabor, combined with Bourboning Bie, bayong Maraming salamat po. At ngayon po, ating pong tinatawagan si Hermano June De Leon, ang founder ng Sentro Makabuslining Kabilyan. At ngayon, on deck na po ang choir ni Buntok Nimbie.
Muli po atin pong tinatawagan si Hermano Jun De Leostina. Una po sa lahat, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa mag-aaral sa eskwelahan ng buhay. Ang bundok ng Palestina po ay nakikiisa sa pasasalamat ng Sibol Tagumpay Bie para sa kanyang ika-47th anniversary. At ako po ay dadako sa ating tema na ang biyaya, sa biyaya ng Diyos, kayo'y nangaligtas ayon sa pagkilala ng turo ng Biblia. Sa biyaya ng Diyos, nangaligtas kaalaman sa ating tema, lahat naman po tayo ay binigyan ng pagkakataon ng Diyos para po ang lahat ng kanyang mga nilikha ay mailigtas. Kaya nga po ang kanyang bugtong na anak ay kanyang sinugo para sa ikaliligtas o mabigyan ng pagkakataon ang kanyang mga nilikha para sumisi sa kanilang mga kasalanan. At ang pagkilala ayon sa turo ng Biblia ay kung paano mo i-interpret sa buhay mo, paano mo i-apply sa buhay mo ang mga nababasa at nauunawaan mo sa nababasa mo sa Biblia. Hindi naman po ibig sabihin na kapag ikaw ay bibliatiko, ikaw ay talagang ligtas na. Ngayon, gawin mo. Kaya nga maganda po yung lema ng ating union na sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Kahit na memoryado natin ang buong Biblia, kung hindi po natin kayang isabuhay lahat ng ating mga nalalaman sa mga nababasa natin sa aklat ng Biblia, kung hindi natin isabuhay, kung hindi natin alam gawin o ipamahagi sa ating kapwa ang mga mabubuting gawa, hindi rin po natin makakamtan ang kaligtasan. Kaya ang pinaka maganda pong gawin natin, isabuhay po natin ang mga mabubuting kaalaman na nalalaman po natin sa Biblia. Ito po ay munti lamang pong pag-aaral para sa akin. At muli po ang bundok ng Palestina ay nakikiisa sa Sibol Tagumpay Bie sa kanyang pasasalamat. Salamat po. Maraming salamat, Hermano. At ngayon, atin na pong pakinggan ang tinig ng choir ng bundok ng Bie at maghanda na po ang choir ng tala ng Aslagan.
Maraming salamat po. At ngayon po, upang magbahagi ng tinig, amin pong tinatawagan ang choir ng Talaning Aslagan at maghanda na po si Hermano Rizal Sabado, member of Bundok ng Olivos.
Maraming salamat po sa choir ng Talaning Aslagan. Paalala lamang po sa mga susunod na maghahandog ng awitin. Isang awitin lamang po. Maraming salamat. At ngayon sa Pastor Lac. Ang papuri po at pasalamat, unang-una ay pinapabot ko sa ating Panginoon. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kapwa kabataan at mga magugunan nito. Ang boss po ay nakikisa sa ika-47th anniversary ng Sibol Tagumpay Bie. Ang ating tema po ngayong gabi ay napakaganda, na parang ang Biblia at ang ating doktrina ay parang naglalaban dito. Sabi po sa ating tema, sa biyaya ng Diyos, kayo'y nangaligtas ayon sa pagkilala ng turo ng Biblia. Sinabi po dito na ang tao ay dahil po sa ating noong hindi po isang tao kung puro pananampalataya lamang. Maliligtas ba ang tao kapag may kasamang gawa? Sa nga po sa Santiago, chapter 2, verse 17, ay ang pananampalatayang walang kalakip na. So, sabihin po, ang pananampalatayang may kasamang gawa ay ang pananampalatayang ay ngunit sa ano pong sinasabi na sa labas ng ang kaligtasan. Sinasabi po rito kawang gawa. Ibig sabihin kaawaan at gawa. Alimbawa na lamang po kung ikaw ay nakakita ng isang pulubi. Nakita mo siya at ikaw ay biglang naawa lamang at hindi gumawa karapat-dapat para ikaw ay maawa sa isang tao. Masasabi po natin dito na tayo ay naawa lamang. Wala naman po itong gawa. Kung ito ay tutulong sa isang tao, katulad ko na imbes na po ang Diyos ang purihin, ang puri ng tao na nakakato. Ibig po, nakitang tao lang gumawa nito. Iba naman po ang kanyang ugali. So, dapat po sa isang tao, piliin po natin sa kanyang salita at napakaraming gawa. Parang pagboto po sa 14, dapat tama. At ito na lamang po. Maraming salamat po. Maraming salamat po, hermano. At ngayon po, tinatawagan na po namin ang Bundok Bia Choir. At maganda po tatak ng bayong. Ngayon po, binibigay na po natin ang korasan sa choir ng Tatak ng Bayong Bie. Combined PPC 1. Binibigay na po namin ang korasan sa choir ng Tatak ng Bayong Bie. At maganda na po ang Mulang Bayong Aslag Main.
Maraming salamat po sa choir ng Tatak ng Bayong B. At ngayon, amin na pong tinatawagan ang choir ng Mula ng Bayong Aslag Main. At maganda na po si Hermana M. Atienza ng Sentro Silaw T. Namnama. Maraming salamat po sa choir ng Mulang Bayong Aslag Main. At ngayon po, binibigay na po natin ang oras kay Hermana Emma Atienza, President of Silaw Tinamnama. At maganda na po ang choir ng PPC 1. Magandang gabi po sa ating lahat. Una po sa ating Panginoon. Pakikilala ko po muna ang sa aming pinanggalingan, Silaw Tinamnama, Maribeles, Bataan. Nakikiisa po kami sa panalangin at sa kasayahan na totoo nga namang talagang ang biyaya nito ay naipagkaloob sa atin, mga kapatid. Kaya ang ganda ng ating tema,
Sa biyaya ng Diyos, kayo'y nangaligtas ayon sa pagkilala sa turo ng Biblia. Naniniwala po ba tayong lahat, na ang Biblia ay katunayan na ito ay siyang susi ng bawat isa sa atin upang magkaroon tayo ng biyaya? O hindi lang sa ating mga kapatid, kundi sa labas ng ating sambayanan ng Pilipinas. Kaya nga mga kapatid, ang tumutupad ng kanyang gawain ay siyang magkakaroon ng kaligtasan. Kaya kanina mga kapatid, pagpunta namin dito, ay isang biyaya na naligaw kami, pero sabi nga nung vice ko, magtanong ka dyan. Tapos, sige, magtanong ka pa dyan. Ang napagtanungan namin, kapwa pala namin espiritista. So, hindi tayo pinababayaan ng Diyos kung ano man yung lakad na tinutuwid ng bawat isa sa atin sa ating pananampalataya. Ituturo niya talaga yung mga bagay na wow, naligaw, pero espiritista din pala yung makakapagturo. So, ang napakagandang biyaya na kung saan ay talagang andun agad yung tugon ng ating Panginoon sa ating mga kahilingan, spiritual man to o material, ay kailangan nating gawin. At hindi na kailangan tayong sulatan pa, kundi may biyaya. Lahat tayo meron nito kung paano lang natin gagamitin, no? Kaya mga kapatid, nagpapasalamat ako. Marami nang nagsalita dito, marami nang nagpaliwanag. Nagpapasalamat ako sa mga founders, sa mga opisyales, sa mga miyembro na ito pala yung pupuntahan naming anniversary na first time pa lang namin na pumunta at nakiisa sa inyo sa maligayang panalangin sa ating Panginoon. Ito lang mga kapatid at magandang oras sa ating lahat. Maraming salamat, Hermana. Atin na pong pakinggan ang tinig ng PPC 1 Choir at maghanda na po ang choir ng Labwad ng Kanaan.
Maraming salamat po. At muli, akin pong tinatawagan ang choir ng PPC1 at maghanda na po si Hermana Ranica Manalili, President of Balen Galacia.
different world and see the wonders of the Lord. Hallelujah, hallelujah. Then I walk farther to regenerate my word of goodness and undying faith. Then the angels choir raise my spirit high and told me sweetly, go back and goodbye. Let's journey to the different world and see the wonders of the Lord. Hallelujah, hallelujah. To the blessed world, I saw my dear name printed in the book. Then someone guided me to the divine abode, my last destiny, the mansion of the Lord. Let's journey to the different world and see the wonders of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakal pong salamat. Maraming salamat po sa choir ng PPC1. At ngayon, upang magbigay mensahe, atin pong tinatawagan si Hermana Ranica Manlili ng Sentro Balen, Galacia. Andyan pa po ba si Hermana Ranica? At ngayon, atin ang tinatawagan si Hermano Roniel Laksa ng Sentro Bundok ng Betania. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa aking mga kagayang kabataan, sa mga nakakatanda, at syempre sa ating Panginoong Diyos. Ang ating tema na mula pa kanina ay ating sinisiyasat. Sa biyaya ng Diyos, kayo nangaligtas ayon sa pagkilala ng turo ng Biblia. Ngayon mga kapatid, ating tinatalakay, ano nga ba ang biyaya na tinutukoy? Unang-una, ang biyaya na binigay ng Diyos sa atin ay ang ating buhay. Sapagkat binigyan niya tayo ng pagkakataon upang itama natin ang ating mga mali. Inireinkarna niya tayo upang ating bayaran ang mga pagkukulang natin sa ating nakaraang buhay. Yun ay isang biyaya ng Panginoon. At ngayon na tayo bilang espiritista ay patuloy na nakikibaka dito sa mundong ibabaw upang ating ituwid ang ating mga pagkakamali, ang Panginoon ay nagbibigay ng biyaya sa atin. Hayagman o minsan ay hindi natin alam na siya pala ay nagbibigay ng biyaya sa atin dahil minsan sa atin na pagiging busy sa ating buhay. Noon ay pag-ibig. Minsan hindi man natin hinihingi ay pinagkakaloob niya ang mga biyaya nito sapagkat alam naman natin na ang manggagawa ng mga Panginoon ay
kanyang binibigyan ng biyaya. At lalong-lalo na sa tuwing tayo ay lalapit sa Kanya, binibigyan niya tayo ng mga pagsubok. Mga kapatid, ang mga pagsubok na to ay mga biyaya din ng Diyos sapagkat sa pamamagitan nito, tayo tayo pagbahagi ng kanilang mga mensahe. At muli po, ang sentro, bundok ng Betania ay nakikisa sa ika-47 anniversary ng Sibol Tagumpay ng Biye. Salamat po. At ngayon po, atin pong pakinggan ang tinig ng Bundok ng Olivos. At maghanda na po si Hermana Abigail Torres para magbahagi ng isang awitin.
Maraming salamat po sa choir ng Bundok ng Olivos. At ngayon, atin na pong tinatawagan ang choir ng Bundok ng Betania at maghanda na po ang choir ng Batis ng Lugod.
Maraming salamat po sa mga choir ng Bundok ni Betania. At ngayon po, atin na pong binibigyan ng kaorasan ang choir ng Batis ng Lugod at maganda na po ang choir ng Silaw Tinamnama. Andyan pa po ba ang mga choir ng Batis ng Lugod? At ngayon po, atin pong binibigyan ng kaorasan ang choir ng Silaw Tinamnama. Wala na. Okay. Okay. At ngayon po, kung wala na po ang mga choir ng Silaw Tinamnama, amin pong pinasasalamatan ang mga lunduyan na dumalo sa aming pasasalamat. Kayarian Nimbie, Region 2, Cabatuan, Isabela. Bayong Betsaida, Region 7, Bambantarlac. Dalan Nimbie, Region 7A, Candaba, Pampanga. Pamanadsad Kimbie, Region 7A, Dukit, Mabalacat, Pampanga. Lunduyang Efeso, Dinalupian, Bataan. Bayong Aslag, Talaning Munag, Region 7A, Mabalacat, Pampanga. Bundok ning Pangako, Region 7, Magalang, Pampanga. Sobol, Nakakabatan, Pangasinan City. Balen, Bayong Jerusalem, Region 7A, Mabalacat, Pampanga. Sibol ning Kabyasnan, Mabalacat, Pampanga. 7 Angels of God, Region 1, Pangasinan. Tauling Hapunan, Region 7A, Porac, Pampanga. Bayong Jerusalem, Region 7, Concepcion, Tarlac. Ciudad Resurrection, Region 7, Capas, Tarlac. Syudad ning Kanaan, Region 7, Capas, Tarlac. Isabela, Region 2. Talaning Aslagan, Region 17A, Tarlac City. Bundok Nimbie, Region 7A, Capas, Tarlac. Tatak ning Bayong Bie, Region 7A, Magalang, Pampanga. Bundok Nimbie, Mabalacat City. Mulang Bayong Aslag Main, Region 7, Santa Lucia, Capas, Tarlac. Mula ning Eden, Region 7A, Mabalacat, Pampanga. Ilog ng Eden, Region 7A, Mabalacat, Pampanga. Palenec, Region 7A, Magalang, Pampanga. Tatak ning Espiritu Santo, Region 17A, Marisol, Angeles City. At Longbatwin, Region 17A, San Miguel, Tarlac. Sentro Makabusning, Kabilyan, Region 17, San Jose, Tarlac. Bundok ng Palestina, Region 17A, Barangay Lourdes, Tarlac City. Bundok ning Olivos, Region 17A, Concepcion, Tarlac. Aslag ng Batuin, Angeles City. Sulunan ning Bie, Region 7A, Angeles City. Batuin ning Aslagan, Angeles City. Silaw Tinamnana, Region 7A, Mariveles, Bataan. Balen, Galacia, Region 7A, Mexico, Pampanga. Bundok ni Betania, Region 7A, Porac, Pampanga. Templo Nimbie, Region 7A, Angeles City. Batis ning Lugod, Region 7A, Concepcion, Tarlac. Sibul Nimbie 2, Region 7, Concepcion, Tarlac. Tagumpay ning Lugod, Region 7A, Angeles City. At mula ning Tabor, Region 17, Bamban, Tarlac. Maraming salamat po. Bilang pangwakas na pananalita, tinatawagan po natin ang Vice President ng mga kabataan. Papuri po at pasasalamat sa ating Panginoon, mga minamahal naming mga magulang at kapwa kabataan, isang magandang gabi po sa ating lahat. Isang taon na naman po ang nakalipas at muli na naman po tayong nagkatipon-tipon upang ipagdiwang ang ika-47 anniversary ng Sentro Sibul Tagumpay Nimbie. In behalf po ng mga kabataan at katandaan ng Sentro Sibul Tagumpay Nimbie, ang aming pong taus-pusong pasasalamat ay aming pong ipinapaabot sa inyong lahat.
sapagkat hindi nyo po hinalintana ang layo o lapit ng inyong mga lunduyan, ang mga bundok na kailangan daanan. Sa lahat po ng mga lunduyang nakiisa sa aming pasasalamat, maraming salamat po. Sa aming pong mga katandaan dito sa Sentro Cebu, Tagumpay, Ningbe, maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta. At sa aking mga kapwa kabataan na nagmalasakit, nagpagod, nagsakripisyo at nagpuyat para sa programang ito. Sa kabila ng mga hindi pagkakaunawaan, hindi pagkakaintindihan, magkakaibang opinyon, sermon at iba pa, isang matagumpay na programa ang ating napagtagumpayan. Kung kaya't kapatid, dakal salamat kay kayungan. Muli po, isang magandang gabi po sa ating lahat at maraming salamat po. Maraming salamat po, Hermana. Sa ating pagtatapos, muli po nating pasalamatan ang poong may kapal na gumabay sa atin ngayong gabi. Narito po si Hermano Patrick Yambao para sa pangwakas na panalangin. Tumayo po tayong lahat. Sakdal na malugoda kaya kami igba. Pasibay po, alala pong pupus diyang kapasalamatan may kaya ngayon pong kaorasan na iti. Pasalamat kami king kaorasan na iti mga nyo kaya pong pitipon. Bang mga nyo mila pong gampanan detang para pat nyo karembala metong kaya kami. Igpadakal pong dakal salamat. Ngayon pong kaorasan na iti, ingi ka pong meni munang pong tauli. Hanggang na po karing kaya kaming meging gamit ngayon pong kaorasan na iti. Papatawaran nyo kaya po sana karetang nanuman pong kasalanan. Ay agagawa mi mapamatula king kaya kang banalapi harapan. Pa, dagdagan nyo pa po sana din persat sikanan mi. Kabyasnan, baka nitaig pa, ing makanyang kaya pa pong malaya at makagawa ka rin balang katungkulan mi. Pa, antimurin sa po, ing balang metong kaya kami, ing makanyang kaya pusing yatad kapayapan, karimbalang kaya kayang kumbut unangan. Bendesyo na niya po sana yung balam metong kaya kami, kilwalang pong kilob na ning tabernakulong iti. Ilaw iya po sana yung mga tsurang isip o tukso, anano mang makakakya kami may pangatap. Papasalamatan milanon po. Kiking kasal pantayanan, ang timurinig pa sana, yung mga ninyo lapang antabayanan, lalong-lalo na igpaing atsula king dasen ng kapanamdam sa itang mamilang malong ayabe kasaniti. Ang timurin o ini po yung kalamidad abisa lumapit king kekeng kakarinan yung makanya niya pusa ng ilaw baka nita igpa yung nanumang kasiran kaya kaming rin niyang pusa ng manatili kapayapan. Pasalamat yung matagumping kaya mangko oras ingya po sa mga gawang karembalan ng away paing alkep tinamo po din kaya kami di panangin ngini pong kabingyan iti minopogisan ng salasayan uling ika balo yula kung nanong kaya kami pagnasan at nanong lamandarin kaya kembalang puso